DCGB. Ang pamilya, mahalaga, dapat salang atamanon ta. Ini ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB sa programang Usapang Pamilya. Diyos maray na hapon po, listeners of DCGB, as in listeners and viewers ng DCGB News Online. Inito ang Usapang Pamilya. Yes, mabuhay Bert. Diyos maray na hapon tabi sa imo and Diyos marhay na hapon sa satuyang mga parantabay. Today is Monday, 2 to 3. Digli lang po sa Always Number 1, Always DCGB. Always at your service, Usapang Pamilya. And syempre, ang satuyang pag-iriba, digli tabi sa satuyang technical side, si Sir Nems Flora and si Sir Jerome Nico Martinez. Kasi nagpapasalamat po kita kay Ma'am Jenny Balyaran sa update po kan sa tuyong na experience po niya na bagyo. Ayan. So abangan po alas 2 po yata nagluluwas din update po ang sa yung tuyang latest DOST from Pag-asa. Pag-asa. Abangan ta po maya-maya po. Sige, abangan po kan DCGB. So sa tuyong mga pagirundong again. Grabe ang Pagirundong panahon po Bert. yan po. Pag digdi mo naguuran, ako natagitihan. Maray po ito pinauruli na po sa mga estudyante po I-cancel ba yung classes din sa suspended afternoon? na po sila Okay. sa classes po. Ayan. Maray So, man po para makauli na sana diretso po pauli. So iba kasi na iling po gari kuminsan nagbabaraba sa mall. Oo. Sana naman kasubago na arap tang iwang aning araw kasi syempre may forecast. So sa tuyang mga estudyante naglaog sa klase na may darang payong, may kapote, nagpasiguro na taning iwas baga araw kayo pag nadumog ka pwede kang masipon tatausong mo niyan ang flu-like Uso po ngayon ang yan so influenza, di ba? Nakulong niya nag-aarabo, nakulong niya ng mga ayan, may trangkaso. Tangani tapos pala magpara-abo-abo. Yan, pagramdom. Ako po nung going. Yan, mag-inom ka ki Arian sa labat. Diyan. So magpakalakag aki mga herbs mga bird. Iyo po, Nakulaw na tabang. pag-inom ko po sabong, may sabong ba ya po? Ayan, Yan. sambong. Sambong. Iba man pala itong Iba sabong. man itong sabong, kundi sambong. po, ayo. Ayan, mag-ingat po kita sa tuyang mga regular nating mga taga-antabay, taga-dangog, and those who are watching digdi po sa satuyang programang Usapang Pamilya. Mag-ingat po kita, maray na po yan nag-iingat kayo sa madara kita sa ospital dahil kayo niyong hilang na mag-fever ka, mag-abo, baka mamaya mahulog pa yan sa pneumonia. Maray na pong nag-iingat po kita, Gabos. Iya po. Mas maray na po ito. May mahal na pati ngayon ang pagpa-check up ang mga bulong. Grabe, Bert. Dipisil. Bawal magkasakit, di ba? Bawal magkasakit. Bawal magkasakit. Kami nga casually nito, I think that was last Thursday kami si Agong medyo nag-chills and nag-fever. So at least ngunyan, nag-antibiotics pa siya. And then last Friday also. Get well, Sir Dong. Oo, yung apo ko naman, Diyos ko Bert, may asthma. Kaya, So cute na apo mo. Oo, Diyos ko po. Takutunan ako. Si Royce. Oh, yun, si John Royce. Hi, John Royce. Oo, paray ka, baby loves. Ayan, all of them are watching right now dyan sa Harong. Hindi po, dakol po talagang nadangog ko nga ibaga po sa mga eskwelahan. Dakulon ang nag-absent. Sisiri po si Caroline Tura. Kasi maganda, pag araw kayo ni, starting ng July onwards, dakulong po naghihilang. Yan po, yan usong hilang. Yan. Kaya early part of the year po, dapat magpabakuna po sa mga bakuna baga po mampita. Oo. Sa flu, itong mga araw po ka ito. Ayan, Sa mag-ingat po kita. pneumonia, ayan, lalo pa sa mga aki, buda mga senior citizen, buda sa mga perming nasa luwas, arog sa tuya. Diyos maray na hapon po, Ma'am Grace Nilo Gutierrez, asin sa imong agum po, watching from Tagas, Daraga Albay. Hi, Ma'am Grace. Yan, good afternoon also kay Gerald Aranya, Ma'am Pita and Sir Bert from La Drive, Gugun, Legazpi City. Happy listening kay Jam Makabenta na naglalans pa sa Naga. That's all over the world po. Ayan. Wow, po. We are being watched all over the world. Happy birthday po sa kuya pong dating boss, Boss Alex, Engineer Lorayes. Alex Lorayes. Happy Ayan. birthday, Boss Alex. See you later. So, Ayan. ngayon, Bert, tapos pa sana kang, Undas. yan. Nakapira ka pong sementeryo, Ma'am Pita. Ako kami nagduman kami 31. Sa Libo, nagpalibon kami.
arayon pala ang pigduman Oo. na po. Ano. Tapos Kasubanggi, digdi naman sa Legazpi, yung sa in-laws ko. Duman sa Libon, so grandparents ko and sa mga uncles and aunties and of course sa kuyang parents duman sa Libon. Iga baga pong mga sementeryong may ilaw, igwang wara. Kasubanggi, sa pigduman ko madiklom na. Pero Bert, Ding na-notice kuryente. mo, basta ganiti ito mga nag-visit? I don't know. Ano garo paano pampita? Nag-scattered na may nagduman na 31, 1, 2. Pero ang nadangog ko pong nag-agrangay sa mga parabenta, lalo na ka mga burak, dahil da masyadong nagparabarakal ki burak. Nagtiripid. Nagtiripid. Oo. Iyo po. Kasi Kasi dahil na kasi- po, nagmahal baga sa gasolina. Ayan, tama ka dyan, Siguro, Bert. imbis Oo. na po mag-ibakal ki burak, nagbakal na lang, ginasolina na sana. Ayun. Inagi na lang sa kandila. Opo. Ako nga ni su kandila ako sa mga vigil candles so saradayot lang. Hindi po. Kasi kuro abaga po pag so darakulaon pa nanday mo man mauubos na bantayan po ano. Kami Dako nga ni baga. nag-aragawan. Oo. Kami Bert nagduman di 31 kami nagduman aga. So ngunya nagdara kami, nagbakal na kami flowers, nagapit na kami actually diyan sa Daraga and then kandila. Pagabot mi duman, day na ngayay pagwala tapag talikod nga nito kukuhaan Iyo po. man sa naiyan. So nagkaagla kami kan so mga esperma lang baga. Mm-mm. Sa aga na lang ngaya dadarahon. So winalat mi duman sa kasis mi and sila na lang magdadara. And pag duman mainiton pa. And then Mm. kahapon grabe na sa panahon medyo mauran-uran. Kasapon po ulan-uran, mainit mauran. Ayan. Tapos pati nga po sa mga kandila baga po, gari lesser din po itong mga nagparakaag ki kandila. Tagari nauso na po sa solar. Mga solar baga po. O, iyo po sa mga darakang mga nagbirisita sa sementeryo. Ako yung naman, so bako, solar bird, so may ano lang battery na, so saradayoton baga na Ayun po. nag-iilaw Oo. man. T-light. Oo, yan. Barato man lang ito. So, pero, oo, magkayunan. Pero ang importante, so sa tuyang pagpangadji. Yan, Sa iyo po. satuyang, Iyo ano. po talaga So, ito. So mga day po nakauli, nasa harayong lugar, nasa trabaho, dako lang ang pong bagay talaga, pangadji. Ito po aga pong programang bago po ining usapang pamilya, so with Father Butch. oo. Ayan, sabi niya po, kitang mga nyaong padigdi, kitang mga buruhay, kita po ang militant church, kita po ang magpangadji kay itong mga nagadan pa sana, sa mga nasa purgatorio, kay Ayan. puhanin daki pangadji. So, gari, kita na daang igwang role na ipangadji ta. Tapos, indawara na ngayon magiginibo. So, kita niya o digdi na mga relatives na kita na magpapangadji para sa inyo. Ayun po. Ayan, nadagog kasi. Nadamag po. while Tapos driving. duwa baga po ito sa Triumphant Church. Ito pong Ayan. Triumphant Church, iyon na po ito sa mga santo. Ngayon naman pigaagadan taki pangadji. Ayan. So, di paglingawan na pag nagdadyan kita, nagvi-visit, ipagpangadji ta. And also, Bert, not only pag All Saints or All Souls Day, every Puro day, aldaw. pagpapangadji Ayun po. ta. Mm-mm. Tay parte na iyan na dakulang tabang bagayan sa inda. Ayun po. Tapos ang naukudang ko po mampita, ining mga gadan, ipagpangadji ta, pag sindaman nakasakat na, kitaman ang pagpapangadji yung kaan. Sa magayon na baga, when you pray na sa mga members of your family na nyaon dyan na dadangog na pigpa-pray mo, iyan, eventually, aarugon man nida ang pagpangadji ita. Mm-mm. Aarugon din da na, arog kayo niyo pray. Kasi ako naramdaman ko may parents na nagpapangadji sila. So, gabos sa mga kalag, pigpa-mention nida, and that's what I do also now. Mm-mm. Na ipigpapangadji. Naku lang bagay po. Tapos, ako po na-experience ko po, so, pag-assist ko po sa mga itong nagadanan, so, paghanap kipadi, pagpangadji, nakakagaan po sa buhay. Sabi ko, siguro, sa mga gadan na natabangan ta, na habang buhay pa kita, siguro, iyon naman po ang nagpapangadji sa satuya. Ayan. Tama baga, no? Araw kaya na, importante yun ang pagpangadji. Dito sana po pagtipidon ang pangadji. Ayan. Sabi baga sa may inahapot baga, perang beses kita dapat magpangadji. Ang sabi sa Biblia, daing katapusan ang pagpangadji. Sige sana pagpangadji. Pray unceasingly, daing katapusan. Ayun po, sabi ni Ma'am Grace Nilo Gutierrez, manungod po duman sa topic ta po na sa mga burak na mga di po sa naging sales. Sabi niya, super mahal burak, yun ang God, Sir Bert. Pagtalikod, wara na. Ay, totoo yan. Ayan po. Ay, pati nga yung mga kandila, kaya ito baga Bert, so may mga akin nag-iirikod dyan sa kampusan, pigkukuruan nila, pigbibilog-bilog. Pigbilog-bilog. Ayan, pigpapabakal gayo, do pigigiribo manggaling ng kikandila. Iyo po, pagpapabakal po nindata. Iyo baga po ito sa pigsisindihan sa mga Yan. simbahan po. Or baka nagbatuhan sindaki kandila, ikatinamaan.
Tapos Pero may aram mo- na-observe ka bang nag-irinuman? Wala man, ano? Ay, dahil naman. Oo. Wala man po. Ayo, at least gari wala man na barita na untoward incident nangyari kang All Saints and All Souls Day. Kang suna sa katindihan kang traffic po mampita, may napunduan ako, nasa traffic pa ako, may napunduan ako mga nag-aarampangan, nas garo sarong pamilya, gari gusto ko na mag-agad kay soft drinks. Bawal. Inabot akong supog. Sir, sabi ko pa agad doon dyan kiinom mo. Tawi man na din kami share. Nasa traffic pa ako. Pero nakumpleto man po, so ano ko mampita, so undas, nakakaon akong linukay. Kami, Thank you, Sir garihan Nem. ito sa Tagas. Masira mo. Pista sa Tagas ba ko? Ay, Ang baka aram man. ko po, anong bagasin, pinapakilo pa landa akan kandila po, sabi ni Ma'am Grace. Ay, yung baga po, niya ang baga po yan sa, ay baka man po pista sa Tagas, Ay, pero nagigiribo sinda ki So, mga linukay. mga yan, mga kakanin. Ayan. Tamang, aram ko yan sa Tagas. Nagulay si sister-in-law. Tinawa kami sa taas. May binutong. Yan. May May linukay, may ibos, at saka sugari tabog-tabog. So, anong klase ito? So, bilog? kamote. Hindi. Opo. Nalingaw Kasaba. mo. Iba-iba, nalingaw ang gusto pangarang ka ito. So kamote na binilog po. Iba man, inapot ko so, kaya iba may sa harong, basta yung bilog-bilog na medyo matigas siya na ano. Pero si Ramon, so dinarahan kami, kasi bago nga ni aga, yung pig breakfast ko, so binuutong. Si Ramon. Ay, iyo po. Oo. Ang aram ko din po sa mga barangay pong harani sa sementeryo, nagaano sinda, piga-celebrate po ninda yan, nagagiribo sindang kakanin. Yan. Kaya ngayon na hapon po mga tugang, ang sa tuya pong paghuroronan, kaswapon pa lang baga po sa undas, pag-alaala ng may pasasalamat, buhay at aral ng mga yumao nating mahal. Yan. So magayon na sa tuya, sabi mo nga ni, pag alaala na may pasasalamat, buhay at aral ng mga yumao nating mahal. So mga sa kabilang buhay na, ng mga mahal natin sa buhay, so ano yung mga nanarurumduman ta na kay patang magpasalamat sa inyo pa ko. So imbis na baga po ikamundo ta, rumdumon ta na lang sa mga naukudan ta po sa inda. Saka ano yung pwedeng nagsiserve sa tuya ng mga inspirasyon kaining sa tuyang mga naon na duman sa langit. So, alalahanon tapos sindang ngayon na habang nasa harong po kita ngayon din na magpararuluwas ta pinaorol nga ni baga po ta Iyo. may bagyo. Oo. Sabi nga nila Bert, ang alaala ng mabubuting tao ay mananatiling buhay sa puso. Hindi lang natin sila inaalala, tayo rin ay tinuturuan nilang magmahal ng higit pa. Iyo po. Di ba? Magayon baga. Ikaw baga pong Bible verse dyan, yung sa Proverbs, chapter 10, verse 7, sabi, the memory of the righteous is a blessing. Ayan. Ayan, may nag-text sa kuya. Nga po. Bayukbok. Ah, Thank you. Yung manangga, tama ka, bayukbok. Di ko na saod. Kasubang niya ko, gari tabog-tabog. Pero niya ko bako man ito tabog-tabog. Tama. Thank you. Bayukbok. O Ayun po. yan. So, nag-text sa tuya. Mahulga po ka sa Bayukbok. Benz Bakers. Ha? Igwa kaan. Wara man. Ay, Wara yan. Bayukbok. Thank you. Ayan. So, ang pagunita, hindi dapat puro luha. Ito'y pagkakataon para magpasalamat sa Diyos sa buhay na minsan nilang ibinahagi sa atin. Ayan. So, in a while, magtatawag kita, Bert, yung mga tips. Paano natin nurumdumon? Paano aalalahanin na may pasasalamat? So, mga magbibigay kita ng mga tips. Ano? Daw talagang makamundo, mambaga po ito mampitang so na Oo. napabayaan kita, kang member, lalo na kang family. Pero meron ding bright side po ito. Lalo na Oo. po na daita man po aram talaga ang plano ni Lord. And ang plano baga ni Lord, permi po, the best yan. Oo. So, nagtarampalan sa kuya na bayukbok si Mr. Muhar. Thank you. Thank you, Mr. Moar. Siguro nagkaon man si Mr. Moar si Bayukbuk kaya naramdaman. Siguro ko, nadarahan man. Ano? Pero masirang mga bird, bihira ka makakaong kay bayukbok. Ay po, gusto ko man yan. Basta mga kakanin paborito ko po. Ako yung man. Mm-mm. Oo. Made of rice baga po yan, ano, mampita. Bagas yan? Bagas garo po yan. Di ko kabisado. Basta araw ko magkaon. Magkaon. Wala masiram. Sa Iyo. Sorsogon po yata masiram ang mga gibong bayukbuk. Mga bayo. Oo. Ikaw pa ko duman, Bert, na saro. Sige po, Pig-save saga. ko na. Saro na sana ito. Sige po. Bayukbok. Sir Dong, pag-reserve dabi. Number 1. Ay, teka muna si Mr. Rampalan, si Mr. Vivar. Sus talaga ako. Sa mataraw na naman kayo. So, ika talaga kaya, mama. Bloopers ka na naman. Si Mr. Vivar. Ah, Thank sige. you.
Thank you, Mr. Bibar. Piraman taming bayukbuk na kaon. Ayan. So, Oo. paano natin alalahanin ng may pasasalamat? Magpasalamat sa halip na malugmok. Oh, alam mo ba kung ano yung malugmok? So, para mundo baga po, Mampita, iba ya tami. Malugmok. So, kapag naiiyak ka habang naalala ang nanay mo, sabayan mo ng salamat, Lord, sa buhay niya at sa pagmamahal niya sa amin. Ayan. So, ano naman ang pwedeng, dyan, Bible verse? Ayan. Meron mag-abart yung, give thanks in all circumstances. Yeah. Alam mo yung kantang, give thanks with a grateful heart. Pag kami nag-action group, yan ang parang closing prayer, give Opo, thanks. Give thanks. Oo, Sabi po okay. ni Sir Alvin Oy, sarap po ini sa number 1 listener kan DCGB. Sabi ni Sir Alvin, sa amin, ang tawag sa bayukbok ay inagom. Ayun po, tama mananggat. Opo. Tabi, magandang hapon po sa inyong dalawa. Thank you, you. Sir Alvin. Salamat. Trivia. Inagom. Opo. Samuya, inagom. Iba man so. Inagom. Kinasal. Oo, inagom. Inagom po. Digdi sa tuya, bayukbuk. Yan. Tama. Sa Ligaspi gari man agad inagom. Sir Alvin, taga Ligaspi po kamo. Oo, Ano po ang Ligaspi man agad inagom. Sa Daraga gayud, bayukbuk. Tama, bayukbuk sa Daraga Bert. Oo. Sige, yan po ang sa tuyong merienda niya na hapon, bayukbuk. Oo. Tapos igwa pang another tip natin, ibahagi ang mga magagandang alaala. O, paano mo example kayo ni sa sa pagkainan, magbahagi ng isang kwentong nakakatawa o nakaka-inspire tungkol sa yumao. Di ba, Bert? Dahil nakita, paano pag nag-istoryahan baga na narumduman? So mga, kung minsan, dahil taman maibitara na, so mga, man na kami mga pamuntok bambaga na Oo. kuminsan iyon na magpusige ng Oo, ibi. ruluan na naman. Pero iba din na mga, sa mga Oo. makaugma. Pero at least, so nararumduman ta and na-inspire kita through kung ano man ang pwede nating i-share tungkol duman sa satuyang mahal sa buhay na garing sumakabilang buhay. Diba? Tapos rumdumon ta sa mga maray nagibo. May Bible verse bagayan Mampita sa 1 Thessalonians chapter Oo. 5 verse 11. Encourage one another and build each other up. Ayo. So dahil na sumagpara kasi Oo. dakulo bagang ngunyan Bert uso sa sa dakulo ng mga families na narumduman mo ito nga ning sa baka kay baga na may tinigba sa nagadan bako mostly sa mga about kan mga properties na na dyan talaga ang nagpupuon ang so grid So dapat ipagpangaji ta na sana na halimbawa kung may mga nagibo man na try na so kung ano yung maray. Diba? Oo, kung ano ang maray. Yan. Ano Mampita, may mga tao mamagitan sa may mga nagkakasala, pero generally po talaga nailing ko gabos na tao may karahayan man. Ayan, of No? course, hindi man na kita mag-focus. Mag-focus po kita sa karahayan. O yan. Ikaw pa kita digding may another tip. Ipagpatuloy ang kanilang mabubuting gawain. Yan. Yan Tama ang pigano po. ta. Sabi kan tuga. Yan ang pigtataram ko. Naipadagos yung mga maray nagibo. Yan ang ipagpadagos. Yan. Example kay kung ang tatay mo ay matulungin, ipagpatuloy mo ang pagtulong sa kapwa. Ayan. Pero pag-araw baga kayan, Berta, nahihiling ta sa mga magurang ta, na pag-araw kayo ng pigigibo kang parents na karahayan, na naaarog or nadadarata yan. Kung minsan baga Mampita sa burol, uy, ngayon, yan palang ngayang gadan mo yan. Dakulon ngayong pigtabangan. Dakulon baga nagluluwas ng pigtabangan ngayon. Ako Oo. kayan, one time, araw kayan. Naaraman kang pamilya na, ay, maray palang ngayang taong ini ngayang member kang family. Ayan. So, sumagayon. Maray talaga. Sabi nga ni po sa Mateo Kapitulo 5, versikulo 16, let your light shine before men. Let your light shine before men. May aram kang katang shine. Shine, Jesus, shine. Yeah. Okay, mag-apart Aba. Pag mga, magana kanta. Another tip po, gumawa ng simpleng tradisyon ng paggunita. Ayan, sabi ni Ma'am Grace, true po, totoo daw po. Ayan, magdasal bilang pamilya tuwing death anniversary o magtanim ng halaman bilang alaala, pwede man po. Ayan. Usually, bagapart, pag-arog ka yan, so, nagpapamisa. Ayan. Pag death anniversary. Pag it's either kung birthday or death anniversary, nagpapamisa. Ta kami, iyo man ang pigigibo mi, nagpapamisa. Ayan. Tapos gibuan po ining pagkakataonin doon na magkabiriyo
Para Oo. may rason para magkabiriyo ang pamilya. Iyo. Mas marayan. Sabi nga ni po aga po sa Lucas Kapitulo 22 versikulo 19, do this in remembrance of me. Yan. Pwede man pala. Pagrumdumon ta itong mga Dahil po paglingawan na nasa narog ikadawang kayan. buhay na. So mga maray na nagibuhang kang sa tuyang mga mahal sa buhay na na. Saka igwa pang Bert, another tip, i-share ta ini sa tuyang mga nagdadarangog pungo diyan kasi nga ni po tapos pa sana so pag rumdum ta kan sa tuyang mga mahal sa buhay kang last November 2. Another tip is magpatawat at maghilom. O yan. So matataw kita dapat katakalong kasi na araw kaya na so mga raot sa buotan na Bert, nakulon bagan araw kayan so data tao magpatawad. No. Kung may tampuhan o sugat na naiwan, gamitin ang pagunita bilang panahon ng kapatawaran. So dapat tataong kasi kung minsan it's more on pride. Kung they kang try to humble yourself. There should be humility. Kung day kang araw ka iyan, day ka talaga perming alangkaw ng nakatangad ka permi na day ka tataw lamang dungdung. There's no humility in your heart. Wala talaga, Bert. At saka pag araw ka yan, continuous ang satuyang pagpangadji na tawang kita ni yan puso na magpakumbaba, di ba? Araw ka yan. Sabi nga po, life is short, kaya pwede iwasan ang mga raot kibuot. Yan. Oo. Dito naaraman itong dito na naabutan itong agadan takitawad. Yan. Then dyan, it's too late. Ikaw nga ni Bert, baga, sa Colossians, iwadigning verse na, forgive as the Lord forgave you. Yan. Kung ang kagurang nanda tatao magpatawad, kita tao man sa nakita, the more. Kita. Pero iyan na nga ni Bert, pag araw ka yan, dapat ipigpapangadji natin. Ipagpapangadji. Yan. Kung nadidipisi lang po kamo magpatawad, dito naman talaga po iyang kaya. Mahagad po kitang tabang sa kaguranan. Yan. Buwanta po iyan. Ayan. Sabi naman po sa tuyang sunod na tip, magbigay sa iba bilang alay. Magpaabot ng tulong, magtabang, magpamisa para sa kaluluwa ng mga yumao. Sabi nga po sa Mateo chapter 5 verse 14, whatever you do for the least of these, you do for me. Di kinanggad kita, Bert. Sabi tabaga, hindi sa programa dapat pa ko kumkum ang palad mo. Kapag sarado, ding maabot na blessing sarado. Paano nga itatao sa imo kung ang kamao mo sarado? Sarado Balon po nindo iyan na magtabang ka mo permi, mahalata po Proven. nindo. Maski Proven di po yan, kamo Bert. nag-expect. Dakulang na blessings po ang nag-aabot. Pero ito pag kumkumang kamong abo man nindo mang share na igwaman lang, ay bihira man po ka ng mga blessings na malaog po sa inyo. It's saka iba virtue na nagtatabang ka na kasi yung iba nagtatabang because they expect something in return. Opo. Ay, aram ko na nga ta, i-bless kaya ako ni Lord kasi nagtatabang. Day po, dapat nasa puso yan. Bako Tapos, yan na, ay, matabang ako the Lord will bless me kasi nagtabang. Bako po araw yung kaan. Tapos pinangistorya mo pa. Yung nga Tapos pinost mo pa sa social media. Picture, oo nyo, may pigtataw ako. So, ang Yan. araw po palang kaan, Ma'am Pita, Aha. natanggap mo na sa reward mo, tapos para pang-istorya mo na, pig-post mo na, halaton mo na lang ko ta. So, ano man po ang sa imong, ang grasyang itatao sa imo kan sa tuyang kaguranan, sa pagtabang mo. Yan. Dapat, sabi nga ni, kung matabang ka, din manay pagpabalangibog sa mundo. Dahil ramang kang walang kamot Oo. ang pigigibukan to. Yan. Tapos ano po dahil pa man po tapos ang pagpangadji sa mga gadahan, magdiyan po kamo sa indong mga simbahan. Ikaw po diyan sa mga pikasabing responso na papangadjian po iyan kada misa up to anong pong Ayun na yan, Bersu, pag naggadyan ka na mapa-misa sa kalag. Yun Iba na pa po yan. Iba man ang responso. Iba man po. So may Anong envelope po term diyan, ng responso sa English? Father. Responso, nagpa-responso. Ang mapamisa, gali pamisa po. Ang mahiling po diyan ang envelope po na responso. May mga 1 2 3 4 5 dako lumaga po na isusurat mo sa Ako, mga kasi pag nagdyan ako sa cathedral, liban sa office, tatawang kang papel, i-check mo duman kung ano yan. May, ito pamisa po ito. pamisa. Pero mabaga duman parang yan sa kalag.
Yun na yun. Ayun po yung intention mo. Ayun po ito. Okay. Opo. So, iba yung responso. Opo. Iba Ito pala. po, so may halimbawa sa San Ramon, sa Tagas po, kay Father Dave, gari every first Monday or gari intended para sa araw po kaya. Ayan, salamat naman. At least tara mo sa Kuya. Iba pala ng responso Opo. pag nagtapos yung sa misa na mass offering Ang niya. Para response niya po, sa so ano yan, so mga pangaran po, may envelope, piguhulog ninda dyan sa box, tapos pigabindisyonan po yan. So iba pala yun. Uyo, tama. At least alam ko. Hindi po. Oo. Sige, magpa-responso ka naman, Pita. Isururat mo Ayun, naman sa mga gadan na mga magurang, mga So, ikaw pa kita, Bert, ninuno. na another tip before tayo mag-break. Alagaan ang mga naiwan. Yan. Kung ang yumaong mahal ay magulang, bisitahin at damayan ng kapatid o kamag-anak na nalulungkot pa. Ayan. So, mga nawalat na dapat alagaan din. So, we should know how to care for them Ayun also. po. Para walang sisihan. Ayan. Nakamaray pa, pig-alagaan mo. Ayan. Or Tapos, kanaging ang halaga. kay ni Bert na verse, bear one another's burdens. Sa ng Galatians. So, Ayan. ano yan, Bert? Okay, mabalik po kita pagkatapos kan magkapirang pagirumdum. Ang oras po niya to, alas 2:31. We'll be An back. oras hatod sa Indokal. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Tonic Bank. Tonic Pamascolone. Hulugan mo. Pamasko ko. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. This news is brought to you by Actimed Quality Generics. Isang pangalan, singbisa ng maraming branded. Actimed Quality Generics. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice cut ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Kung siomay is the best at try mo ang French fries na fresh. Subukan din ang hamat hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Bawat print, bawat tahi, walang sablay. Sa Heartprint, ang quality laging tunay. T-shirt man o polo, lahat panalo. Dito sa amin wala kang talo. ATF sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin, kahit anong style kaya namin gawin. Heartprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders pasok sa husay. Heartprint ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Gusto mo ba ng kulay na buhay na buhay? O simpleng design na astig ang taglay? Kami ang bahala, walang kaproble-problema. Sa Heartprint, sigurado kang astig ang resulta. ATF sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin, kahit anong style kaya namin gawin. Heartprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders pasok sa husay. Heartprint ang sagot, walang kapantay. Sa
Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, Panaflex, Sintra board, signages, pull-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at sharmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalaala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DZGB Radio. Ang programang mahatod nin mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magkiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga, magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Ang leptospirosis ay nakakapinsala sa bato, utak at atay na pwedeng maging nakamamatay. Hindi lamang sa daga nakukuha ang sakit na ito. Kaya mag-ingat sa mga iinuming tubig o gagamiting pangluto. Huwag lumusong sa tubig o putik na pwedeng kontaminado ng dumi, ihi o dugo ng hayop na may sakit. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsultayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Nagdadangog kamo sa programang Usapang Pamilya, digdi sa DZGB. Diyos maray na hapon po. We're back again. Back ulit pang Usapang Pamilya. Yes, mabuhay. Kay We're Babing po back. sa Technical Department, si Sir Nems Flora, asin si Sir Jerome Nico Martinez, mga poging mga mabubuotang kaibang niya na hapon. Ayan. Mabuhay and welcome again. Today's Monday. Siyempre po, 2 to 3 Usapang Pamilya only here sa Always Number 1. Always DZGB, always at your service. Hindi pa lang po mampita ang first day kang Usapang Pamilya for the month of November. Hey, Bert. Oh, madali na. Madali na, grabe. Madali na po. Ano? Oo, grabe ng mga kimat-kimata na hihiling ko.
excited na kami ni na Sir Nico buda ni Sir Nem sa regalo mo, Ma'am Pita. Ako din. Maano kita digdigayon. Maski hope Ano daw kung may Kris Kringle digyan, no? I-suggest na po, Ma'am Pita. Ha? Aputan po si Sir Nem. Siguro po digding manito-manita pag Christmas. Oo, Iba. pala. Ay, sus, mabulutan. Sige po. Excited na rin ako. Opo, first Christmas. Si Ma'am Jean na nga ni po abo mag-absent sa Barret alas 12. Baka na, di siya maimbitaran pag Christmas party. Ay, Bart, magpreparar ka. Tiwan magkanta ka dyan or magbaile. Ay, iba ta Nahiling sa ko, may surname. video Iba ka, ta sa nagbaile surname ka, ko. ha? Ano ito? AI po ito. Ha? AI. Oo, tik. Diba Sir Nico? AI ito. Ano Sir Nico? Ang AI baga, maski ano na pa ang nagigibo. Di manangad ka raw. Joke. Nagbaile ka. Ang paturo kita kay Sir G. Oy, pag may digdi, pag nag-party, ako makabit sa imo, kaya mag-practice ka na. Ayan po. Ayan. Ayan po, may message po si Ma'am Kate Royce. Hello po, Sir Bert and Mama Pits. Watching your live with Papa Dong, Ate Nancy and Sprout. Hello po, Diyos maray na hapon. Ano po ang Yeah. merienda ta dyan? Yan, happy watching. Diyan sa, sa Marorain, of course, sa sin Angela siguro sa Kagsawa, and sa Alice, and si Luan sa Switzerland, and si Pau sa Cebu. Pau, ingat and get well there. Ano pa pala, Ma'am Pita, naghihiling sa tuya sa TV? Ay, yung- Dakulaong kita duman. Yun nga ni, nari pa bata niya ako, mapulaw ng lips ko. Kasi bago pa po, pirang aldaw na po yung kapupuna si Ma'am Iyo, Pita. sabi ko, natataba ko man mapulahon, pero sa screen, ganyan ako mapulaw ng lips ko. Magayon po ang camera tap. Maraming Bago magayon po. ako sa camera. Bago bago po 'yan, kaka-install lang po. Ayan, so nag-upload po kang so latest po sa Baguio as of 2 p.m. Weather bulletin number 7. Ang Albay po nasa typhoon tropical cyclone signal number 1 pa man po. Pangadji ta po na magluya na po ining bagyong ini. Ang pangadji baga po dakulaon na bagay, dakul po ining pwedeng gibuhon na milagro. The Pangadji power ta of pong- prayer. Oo, Yan. sarabay naman po kitang magpangaradji. Yan. Di po pagligawan, magpangadji magluya po na... Dipisilon po baga itong nasa kalamidad ta dahil mo po aram na bigla na sanang mabaha. Sus, ang distroso na ni darakang bagyo, grabe Bert talaga. Ay, Diyos ko, ako nga ni, sabi ko, oy, sa mga masitas ko dyan. Mga masitas na sa mga plantita. Ayun, sa mga pigralaw sa aron. masitas. Hindi ako alagaan nindo sa mga masitas dyan. Pao, kamo dyan sa Cebu, ingat kamo tabi. Ayan, ano ba po? Another message po, hari po kay Lorna. Thank you po sa pag-text. Sabi po ni Lorna, na-miss ko po ang nanay ko pero salamat sa Diyos sa lahat ng alagang ibinigay niya. Ayan, sa pagpadaba po sa iya. Thank you, Ma'am Lorna. Yan, salamat po, Ma'am Lorna. Ayan, meron ako dito, Bert, na nagpadara din kay Sir Mark. Tuwing undas, nagtutulungan kaming magkakapatid maglinis ng puntod. Nagiging banding na Ayun, din. tama po yan. Ano. Yung baga, Bert, pag-araw. Last ko ngayon madumang kita mga days before, ano ba kayan sa mga families na nasa Manila? So, baka man masyadong alimbawa, nag-file na ng leave earlier kung mga working, let's go ngayon para magkabandig, lalo na long weekend baga. Yan ang time na nagbabarandingan, siging urulukan, so nagre-reminisce na ka mga panahon. Yan. Thank you po sa update, Ma'am Grace. Ang nailing midigdi sa Sir Nems and si Sir Nico. Ang sabi ni Ma'am Grace, grabe na madiklumo na daa and makulimlim. Ay, sa labas. Makulimlim sa luwas. Ayun, pag sakat ko nga ni Bert, pag park ko sa baba, manag-uran. Kaya duminalaga na lang ako. Thank you, Ma'am Grace, sa real time. Ayan. Thank you po. Batiyon taman po sa mga DCGB listeners and viewers ta po na meet and greet ta po sa Ayala Malls. Ma'am Minda Monte Alegre, Ma'am Mer Asaytuno, Ma'am Lydia Castillo from Taysan, Ma'am Miriam Aloro from Teachers Village, Ma'am Mirna Portugal from Taysan, Ma'am Eva Peñaflor from Ginobatan, Ma'am Ana Daet from Legazpi, and Ma'am Yet Torrecampo from Pag-asa Rawis. Just maray na hapon po. Maray na hapon po yan sa tuwing mga regular na nga nag-aantawi sa programa. Ano, Bert? Ayun po. Na na-met natin during the event doon sa Opo, Ayala sa Malls. Ayala Ng po. DCGB. Ayan. And of course, shout out din kay Sir King Reginaldo always watching. Ayan, si Teddy, rest ka muna kasi Ay, si Ma'am nag-party-party. Teddy. Oo. Congratulations. Congratulations sa event niya last Friday. Pag ako kung sisi itong magayon na lady Sus, in black, si Ma'am galing. Pita Palan.
Lady in Black. Bart, ako napabayli. Iya po. Marikita din mo ako na video doon sa baba na nagbabayli ako. Pati si Angela. Opo, Grabe sayang. man, nag-enjoy. Enjoy man po. Maski grabe ang stress, nag-enjoy man, di ba? Kaipuhan din po. Yan. Daw mauran po pagpauruli. O, magmahon bagata. Nyaraw duman. So, gari, nakarelax kita na nagbayli ka rin na waraan lamang sa mga stress mo sa buhay, sa lawas. Thank you for not taking a video of me. Makasupo. Kasunod, Ma'am Pita, I'll make sure to take videos of you mo. Sabi si Ma'am Maylin po sa Amigita po, naghihiling man po. Sabi niya, natutunan kong huwag magluksa ng matagal. Sabi nga, celebrate life, not death. Tama po. Yan, tama man ang Gardbert, So, ka man yung, so, gari, mo na kay Lord na kinuha na nga ang satuyang mahal na yan sa buhay. Ako man Pita, pigilin ko po kung halimbawa ako po itong yung sunawara, mailing kong nagmumurundo sa mga nagkawaralat. Gari makamundo man. Makapati ka sa langit ang gibi din, Kaya rak man Ayo, yun. Baka di ka makamove on. Igwa nga ni ako na, so kasing ko mga 2 years na gari, solong aki talaga, nasa Canada, hanggang ganyan, para feeling ko na, di niya maka-get over. Kasi yung perming kairiba. Pero Ma'am Pita, ito po sa mga nawawaran po talaga, mga members, family or loved ones, talaga may proseso man po yan. So, dahil man po yan basta-basta talaga na mahali o kung nagluluksa man po sinda, may process po yan. Oo. Kung baga sa tuwi gari, kamo ngayon, taday ngayon dito na experience, natataran nindo, pero ngayon, kamo sa lugar may iba. Ayan. At ako po ang nawara po sa Mother Me 2001. Pag nararamdaman ko po, fresh na fresh pa din talaga. Pero ang pangadji na lang po talaga. Iba yung, kasi yung sister ko, she left us, 2 years ago? Sa Ireland siya. Yung, kasi nag-stay siya dumaning Haloy. So yung i-compare mo yun, nung permi mong kairiba, at saka yung nag-ilingan niya ka mo, pag naguli lang mga 5 years or 3 years, longer ang so ibang level yun. Pero yung kasi ko na nyaon sa iya pag aki hanggang nawara na perming kairiba ng God ng God nawalay. So yun ang may diferensya, yan ang pagkakaiba. Ayan, condolences po pala sa Atisado family. Ayan, sa kay sis pagkawalan ni Ma'am Marlita. Oo. Sa hindang ina na mabuoton. Ayan, neighbor mi sa EM's Barrio. Si Sis Aileen. Opo. Ayan, at saka yung sa may may event coordinator si also. Ma'am Agnes. Ayan. Si Sir Agnes Maki, Del Rosa. Sir Oo. Ton, si Ayan. Ate Alice, iyan po ang magturugang, 5 Oo. magturugang. Kasi Mga mabuoton. midbid kong itong si Mama nila, condolences, kasi neighbor mi, pero yan na very, very active at that time na kay pa na naiiling ko sa simbahan. Ayan. Tapos din po siya, third order ng Order of Preachers. Kaya ano ba naka-madre po siyang smiling face, mabuoton. Opo. Oo. Sabi nga ni po Kampadi, nagada November 1, kasabay niya All Saints Day. Oo. All Saints Day po ang niya. Ayan. Oo, igwa mapalandig din, may si Arman. Ang tatay ko ang nagturo sa akin ng sipag. Ngayon, tinuturo ko rin yan sa anak ko. Yan, totoo. Yan. Pag sabi ko nga ni Bert kasi bago, di ba, nag-share na kung ano yung nahilig mo na tituruan ka mo. So, na-adapt mo rin. Yun din ang pigtuturo sa mga aki mo. Tapos pag nahiling mo po itong iyong pigigibok ng aki mo, galing mo man sa nararamdaman. So, tatay mo, gari nararamdaman mo, sinda, tapos, maugma man ito, gari pig-honor mo pa nga ni sinda, na pigturo mo sa mga aki mo man, kung ano naukudan mong maray sa imong magurang. Magayon ng baga, na-mention, araw ka ini, tinuruan ako ka magurang ko, tinuruan ako kang lolo ko, araw kaya ako nakagibong maray, araw kay ini, tataw kang trabaho, dahil tinuruan ako, niya turo ko sa Indo. Magayon ng baga, Bert, Kaya, pigturuan ngayon ako mag-share, bako lang nagabus para sa kuya. Ayan. So, ito po, last, si Ma'am Marites, salamat sa Diyos dahil sa pagkawala ng asawa ko, mas napalapit ako sa kanya, kay Lord. Kayo nun, Bert. Bert, may lang tabi ako. May shoutout lang ako kang sa mga, yung sa Gonzaga family, they're watching also. Kay Jerry Segovia, yung sa Kiwanis Club of Daragang Magayon, yung sa BCBP, Bat 75, yung mga parasining senior citizens, and yung sa Liban Private High School, ang mga kabats ko, si Napida, yan, sa Namalek, and they're also watching.
And of course, yung mga sisters ng Mayon Lodge. And shout out din po kay Ma'am Brenda Bobis ng Bureau of Treasury. Digdi sa Legazpi. Opo. Ayan. Hi, Ma'am. Hello po. Hi, Ma'am Biday. One time po invite naman po siya digdi about investments. Ayun. Nasa Bureau of Treasury po siya. Aram ko po, nag-iikot-ikot singda para mag-discuss ka mga investments po. Maray po Meron ka yung na. pag-ururunan sa pamilya. Ayan, siguro naka-invest ka na. Ma-invest kita po. Ayan. Ayan. Another tip po, ayan, para sa pagrumdum ko, pagrumdum sa mga nasa ikadawang buhay ng mga kapamilya. Magpasalamat sa mga bagong biyaya. Sa pagkatapos ng undas, pasalamatan ang Panginoon o ang Diyos na patuloy tayong binibigyan ng lakas at pagkakataon mabuhay. Yan. Then hanggang mandingawa ng magpangaji, magpasalamat. Yun ang mga bird na sabi ko nga, I always say this na dapat yung the acts, yan ang so tataw kang you praise the Lord na for everything that you have. And then you ask for forgiveness ng mga nagibo mo mga kasalan sa Diyos, sa kapwa mo. And then, magpasalamat, di ba? Don't forget to say, magpasalamat kan mga biyaya. And of course, so ililift mo sa iya sa mga, Lord, bala ka na, marahay, sana maging maray ang negosyo mi, grant us wisdom and knowledge and everything. So sa education, kansa mo yung mga kaakian, and so strength, tawang kita ning kusog na Maray po ito malampasan. bang pagkamata mo pa sana, nagpapasalamat ka na. Yeah. Thank you, Lord, for this day. More blessings po yan. Sabi po ni Ma'am Juliet Ferreras, hello, watching your show. Thanks for your shout out sa mga parasiniyores. Mga parasiniyores. Yan, pero may patabi ko mong gigritig sa programa. Mga kabats ko, yung sabi ko sa yung mga Magayon po parasini. yung term, Oo. Parasiniyores. Yan, mga senior citizen ng batch 75 na mga... Ano tabi, Ma'am Juliet, ang latest ng Pigsini? Hali pa lang yan sa travel. Ay, wow. Saan pong hali? Taga doon tang pasalubong. Gari, nag-cruise siya, nag-cruise Ay, ship. wow. Basta nahiling ko sa post na hali lang siya sa Welcome travel. home, Ma'am Juliet. Yan. Grupo mo yan ng mga day pa lang ako nakakasabay kasi ang schedule is Busy. every Tuesday. Di man niya ako makakasabay tapay programa. Busy pa nasa programa pala si Ma'am Pita. Yan. Takot kami mga kagroup yan, si Miriam, si Juliet, si Rose. Takot kaming mga kagrupo sa mga parasini. Ayan. Ano pa nga dito? Ito, pakita ki another tip. Ibahagi sa mga anak ang kwento ng mga ninuno. Ibaga naman pila sa mga istorya mong so ka ito nga si Lolo, si Lola, ibaga po ini. Ayan. Katapos ang mga apo, kaya ito pang panahon niya, di ba nang niya? So turuan silang kilalanin ang lolo't lola, kanilang mga pinanggalingan. Tsaka rin piglilingawan bird, so kaya itong panahon na dapat hanggaw niyan pigigibo. So, diyan, so pag-bless baga. Di sa Legazpi, uso pa mambagayan. Samuya kaya sa libon baga bird. Pas kaya rin besa. Samuya ka ang term na pag-bless, samuya besa. Bisa o besa. Besa, nana. Maski karayo, takong day ka feeling nin na pig-disrespect mo. Kaya maski karayo, nana. Blessan, i-bless man hindi so nag-bless sa inyo. Bless kayo ni Lord. Ganyan po. Ganyan. So, Father, mi po, ang parents mi po, ang sarap pong mga naturo na talagang pigigibo mi pangunyan. Ito pong pagbisita sa mga puntod. Kahit perminida kami pig-iba sa mga lolo-lola mi sa puntod, iyo po itong kinadakulaan mi. Kaya hanggang ngunyan, iyo man po ang pigigibo mi. Kami human bird. Kami One time po, kahit ng buhay pa po, so Father mi po, nasa harong, may pigmamati man, ininod mi sa pagbisita sa puntod, ay nadagitan ka. O tayo ininod pa ngayon hindi sa mga buhay. Iyo man kasi suturo niya sa mga. Ayan. Tapos manalig na may buhay pagkatapos ng kamatayan. Yan. Huwag mawala ng pag-asa, maniwala sa muling pagkikita sa piling ng Diyos. Sabi igwabaga sa John 11, I am the resurrection and the life. So, di mo wala ng talagang yan sa eternal life. Di ba? Mahalipot lang po ang buhay, kaya let's spend it sharing love. Dahil na magparapakiiwal. Sa maski bagawang circumstansya mampita, igwa ka perming igwang two choices. Sa maray o sa maraot. Naman kasana sa maray, tanganing
ang kapalit man po kay ini buhay na walang hanggan. Ayan. Yan, nagpadala po message po si Ma'am Nerissa. Sabi niya, every year, nag-aalay kami ng bulaklak at dasal. Ngayon, tinuturo ko sa mga apo. Ay, okay. Thank you. Ngunyan mag-bird kay ito, ang mga bura kay ito, tapos mga kandilo, darakula, barato pa. Ngunyan, kami nga nang bakal, sabi ko, yung ano lang, ni burak na, so at 200, may 200, 250, taigong dakulaan, sabi ko, Mami Rayan, ngaya, may mga 1,000, sabi ko, di na lang sa, diba dyan, pag talikod mo nga ni harap baso, no? Shout out po pala sa El Celebrantes, si Ma'am Tin, sin sa iyang mga aki, Chin, Chai, and Tabiboy. Ayan. So, kamidbid ko pong nagtinda kiburak, Ma'am Pitat, kang inot po, so, binabaanin na sa presyo kan burak, kasi nga, dito sa sales, kaya nag-adjustin da. Ayun. Halimbawa, kami baga, mapalibon, so gasolina, nag-convert kami, tulo kaming auto. Siyempre, so, ang gasolina baga, mga gasolina ka, ang 1,000. You know. Kaya, so, kandila, sabi ko, kay manin, masabutan, importante, pinangadya, Pinangadya, po. Tapos, matrapik ka pa, o sa gasolina pa po, na konsumo mo duman. Oo. Uy, Bert, may nagpadaradig din sa kuya na message. Si Rico, na-realize ko na hindi lang dapat tuwing undas nag-aalay ng dasal. Dapat everyday. Kasabay din sa prayer. Yeah. Tama po yan. Sabi niya na hindi lang tuwing undas. Pagsabay sabi ni Ma'am Josie, salamat sa programa nyo, Kuya Bert at Ate Pita, ng paluha ako, pero mas na-inspire. Yeah. Siyempre kasi marurumduman mo po sa mga nawara na Thank you. Naman talaga po yan. Kaya rumduman ta na lang sa maugma. Ayan. Sabi ni Dennis, ang alaala ng lolo ko ay parang gabay sa bawat desisyon ko. Ayan. Ayun nga. Sabi ba ni Kathy, masaya ako naririnig na hindi lang ako ang nag-aalala. Lahat pala tayo, nagmamahal pa rin. Siyempre po, ayan. Tita paglingawan at saka yung love parating dapat nandyan. Di ba, Bert? Opo. Oo. Kaya nga ba ganyan? Ang ating mga mahal sa buhay na pumanaw hindi na natin nakikita. Pero ang pagmamahal nila ay patuloy nating nararamdaman. Totoo po yan, Ate Pita. So sa bawat alaala, nariyan ang pasasalamat at sa bawat dasal, nariyan ang pag-asa. Sabi nga ni po sa Revelations chapter 21 verse 4, He will wipe every tear from their eyes. There will no more be death or mourning or crying or pain. Yan. So magayon na Bart, siguro kita short prayer for them also. Sige po, timing tamang-tama po sa okasyon kang undas. Sige po, Ma'am Pita. Oo. Panginoon, salamat sa mga buhay ng aming mga mahal na pumanaw. Naway maging inspirasyon ang kanilang kabutihan. Turuan mo kaming magpasalamat sa halip na malugmok, magmahal sa halip na magtampo, at mabuhay ng may pananampalataya hanggang muli kaming magkita sa iyong kaharian. Amen. Ayan. Salamat po. Ayan, sabi po ni Jazz Orlain, good PM po, Ma'am Sir, watching from Gabawan. Ayan. Hello Daraga. po. Gabawan. Regards po kay Father, kay Monsignor Weng, taga Gabawan po yata si Monsignor Weng. Ayan, marayon pong padi na amigot naman po. Ayan. Thank you po sa prayer, Ma'am Pita. Dahil po kita malingaw na, pero may magpangadji po, sa Di mga... po nangad paglingawan. Pero may po kitang pangadji. Di ba? Pagpangadji ta po, mga buhay, mga gadan, sa dirita. Diyos. At kung minsan po magkakonsensya ka na baga kay Lord, today ka ng katapusan po magpangadji. Iyo. Pero kay puhan pa lang po na magpangadji. Always. Don't forget to pray every day. Every day. Pag muklat, ayan na, magpasalamat ulos. Bago magkaturog, magpasalamat pa din po. Ayan. Lalo na po ngayon na may kalamidad po, na may bagyo, dito po malingaw. Ito po pangadjiun ta po itong Orasio Imperata. Ayan. Kami nga ni Berta, maligwa man kaming GC, ayan, na every time na may yung ipigpa-pray, ako nagre-remind din na to pray every day. So apo ko na ma-travel, klase ngaya, day pagligawan mag-pray, pagbaba, magpangadji tulos. Day pa nga ni, uli tulos. Sabi ni, ang mga aki ko, day pa nga ni, nakakali, uli tulos. Binalikan ako kasubago, sabi ko, sige, ako na madumanan niya ako, mama, uwi agad. Ang mga parents po, pwede man po baga ugali unta na bago maghali ang mga akita, i-cross ta digdi sa angog. Oh, God bless you sa imong lakaw ngunyan and keep you safe.
Sabi po ni Sir Alvin, wag natin silang kalimutan kasi kung wala sila, wala rin tayo. Tama po. That's Exactly. true. Thank you, Totoo Sir po. Alvin. Ayan, salamat po. Tapos na naman po susunod Ayun, oras ta. Makasikasan mabilis. na po. Sa Webes po pala, abangan po nindo, igo po kitang magayon na episode naman. Nag-guest na po si Dr. Lynn Lucena. Ayan. So, awarded baga po siya na one of the most influential women. Ayan, yata, paano po ka ito. Maaraman ta po sa Webes, makakahuron ta po siya. Saro po siyang Bicolana. Saro neurosurgeon na taga Legazpi. Oo, bidbidong ko si Sir. So, Opo. ama si... Sa parents niyo Oo, po. naging principal si Doc. Ano yan? Lucena. Opo, abangan po sa Webes, kasabay ta po siya. So, kami po sa indong mga nakaibahan. Mabuhay, ako po si Pita. Kaiba taman po sa Technical Department, si Sir Nems Flora. Asin si Sir Jerome Nico Martinez. Ako man po si Bert na nagsasabing sa bawat usapang pamilya. May panibagong pag-asa. Abangan po ang masunod na programa, Pinky on Mo Baby with VP Henry Maceda. Salamat po. God bless Mabuhay. everyone. Salamat. Keep safe. Sa indong nadangog ang programang Usapang Pamilya.